Daina na isalbar pa ang buhay kan driver kan kotseng naulog sa tulay sa barangay Apad Camarines Sur sa katahawan kan makusog na pag-uuran alas 12:30 nin udto kasuudma. Binistuan agad na driver na si Pancho Sulmayor Isipalay, 54 anyos, residente kan barangay Santiago General Trias, Cavite. Naipigdara pa man kuta sa Ragay District Hospital alagad binawian man sa nanin buhay. Sigun kay Police Corporal Jonald Samudio, ang tagapagtaram kan Ragay Municipal Police Station, antes an insidente may ninlikaya na bihikulo ang biktima. Alagad nawaran ininin kontrol sa manibela na nagresulta sa trahedya. Another cause po niyan, yung mga biyahero po natin ay hindi po hindi po kabisa yung daan kung saan po may lubak o saan man po dapat nilang kailangan na magdaan-daan po sa kanilang pagmamaneho. So, tulad po nito na insidente, sabi po ng mga nakakita, ang sasakyan na po ay mabilis daw po talaga ang patakbo. Apwera sa nagada na driver, pigbubulong pahas sa sangunyan, anong panglunad ka na diskwidong kotse kabalian sa rong aki. Sa impormasyon, gikan General Trias, Cavite, pasiring kuta sa Masbate City ang mga biktima ngani magbakasyon na nauli sa pagkakaulog sa pahiksa na tubig sa tulay. Grabe po yung pagkukulang nila nang dahil nga po yung dapat po sa tulay, alam din na po natin ang mga biyahero natin na kailangan po nilang magminor dyan. At lalo na po yung kalsada, nakikita naman po na maliit po yun. Kumaga, hindi naman po, sabi ko nga po, dapat po ang mga biyahero po natin is lagi pong magdodoble ingat po. Napag-araman man na accident-prone area ang lugar kan insidente. Kaya nangapodan ang otoridad sa mga biyahero na pirming mag-ingat sa pagmamaneho. Urog na kunda ikabisado ang tinampo. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.